Hello guys! Welcome back to my channel, and for today's video, i-share ko naman sa inyo ang aking version ng ginataang tulingan sa kamatis. Pero bago yan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe na po ako, and huwag nyo na rin pong kalimutang i-hit yung button para updated kayo sa lahat ng mga lulutuin ko, and i-like nyo na rin po and leave the comment below. So ito yung mga kailangan natin guys. Para to, kailangan natin ang tulingan, 4 pieces to guys. Ayan, luya, seasonings, ito ang fresh gata, pwede din tayong siling, kamatis, talong. Yung talong na ginamit ko guys is yung bilog. Ayan, talong na bilog. Sibuyas, bawang, paminta. So ito na ang proseso niyan guys. Lagay lang natin tong tulingan. Isasat lang natin siya. Gusto ko tanggalin yung buntot kasi hindi ako marunong magtanggal ng buntot. Ayan. Ano lang natin to. Papaksiw. Papaksiw lang muna natin to. Ilagay natin to luya. Lagyan natin tong luya. Paksiw sa suka. Huwag na natin lagyan ng tubig. Yan, paksiw. Lagay din natin to bawang. Yan. Lagay din natin ang paminta. Yan. Ihalo lang natin to guys. Tsaka lagyan na rin natin ng sibuyas. Tapos lagyan natin ng suka. Ito suka. Suka na ginamit ko guys. Lagyan lang natin to. Puro suka lang, wag na natin lagyan. Lang natin dyan sa suka. Ayan. Tapos lagyan natin ng asin. Guys, isang scoop lang muna. Ayan. Paksiw lang natin sa mahinang apoy, mga ano lang yan, mga 30 minutes. Maganda yung mas matagal para mas malambot pala. Hindi lang 30 minutes. Ayan, pakuloan lang natin siya sa mahinang apoy. Ayan. Check natin. Ayan. Hintayin na natin hanggang sa maluto. Check na natin guys ang aking paksiw. Check na natin. Ayan, tuyo na siya. Pwede na natin ilagay yung gata. Ilagay na natin guys sa ating gata. Ayan. Tapos pag naglagay kayo ng gata guys, dapat consistent na yung paghalo nyo. Para hindi magbuo-buo yung gata. Lagyan na rin natin tong talong. Ayan. Sunod na natin tong kamatis. Lagyan na rin natin yung lagay ko na rin itong seasonings guys. Yan, kaunti lang yung nilagay ko kasi maalat na yung kanina. Yan. Yan, tapos consistent mo yung paghalo. Yan. Para maging malapot ang ginataang tulingan. Set lang natin siya mamaya. Sunod na natin tong guys. Lagyan na rin natin tong siling haba. Yan. Tayo na lang natin mag-creamy. Dapat ganyan yung gata guys. Yan. Tayo na lang natin haluto yung talong tsaka kamatis. Tapos pwede na natin i-serve ang ating ginataang tulingan sa kamatis. Ito na po ang ating ginataang tulingan. Don't forget to like and subscribe and leave the comment below. See you on my next vlog guys. Bye!